cycling naging boxing. Itong naka-blue ang makakatikim. Ayun, umisa. Update ni Vince kay Owen. Nag-sorry na ba? Yung sinasabi niyang minura ko daw siya kahit hindi naman. Yung langaw. Oh my God, may langaw na yung baso. Bilyar naging spearfishing. Maingay nga. Oh, yoyoyoy. Philippine, mali ang spelling. Mali din yung Philippine Airlines. Philippines Airlines po. Ito, tipa bang balitang na ba nangyayari sa mundo? Ako nga pa si James Shopper para kapag-atid ng balita sa Pilipinas. So, simulan na natin kamakailan nagkaroon ng cycling, boxing, bullying issue. Dito, itong dalawa papanoorin natin. Pero syempre, kailangan i-cut pag tatama na. So, itong batang to ay si Vince at ito naman daw si Owen. So, panoorin muna natin saglit. Ito. So, ito nasa kanan. Ay, itong naka-blue ang makakatikim ng Dempsey roll. Ito naman naka-purple ang ating ayun, umisa. Okay? Okay, so nakalibreng hook left. Op. Tuka na naman daw. At nainis ang mga netizen dito kasi itong pat-pat na daw ito, syempre tinamaan ako doon na bakit ang lakas niya mag-aangas ng ganito. Ang maganda dito, nakabuelo ka na't lahat, hindi mo pa siya tataob. Men, koko to, hindi aura farm yung nangyari sa akin para mahihiya pa ako na walang depensa. Kasi tinake lang niya yung suntok mo tapos hindi man lang nagdugo, wala. So, nasa ng tapang mo, di ba? So, either way, ayan na siya. So itong picture na to ay nag-viral kasi nag-ano daw siya, parang nakita ng tao yung restraint na pinakita niya, nagkaroon ng mga sabi-sabi na nag-martial arts ba si kuya kasi kaya niya sumalo ng suntok na parang wala lang. Ito naman si kuya ay bilib na bilib sa sarili niya kasi sinuntok niya isang tao hindi naman nakikipag-away sa kanya. Dadagdagan pa natin ng context to maya-maya. Kailangan palitan yung shades mo. Yung mga ganong klase ng suntok, yung hindi ka man lang pinahanda, gusto lang niya maka-cheap shot sa'yo, may anong klase kang lalaki. Alam ko dapat hindi ganon ang basehan, pero nakakahiya yun. Bagsak ang aura mo nun. Negative aura energy, man. I mean, alam mo, hindi ko alam yung context ba't sila nagtatalo. Baka kupal siya, to si Vince, baka may ginawa siyang mali, diba? Kahit yung sila nagtatalo lang, violence na to, diba? Nakikipag-physical violence ito ginagawa. Siyempre, ayoko mag-condone ng violence, pero pag pumipitik lang yung primal brain ko namin, ano ba yan? Nakalibre-tira ka na sa mukha, tapos wala man lang siyang naramdaman. May nakakahiya yun. Di na ako susuntok ulit, alam mo yun? Like, kakaisa na ako, kupal lang ginawa ko, di na ako babawi din sa kanan, wala. Di nga siya nahilo eh. Parang tinanggal mo lang yung niya, yung dumi niya sa pisngi. Akala mo nakakatakot yung mukha ka naman, Jeje. Nainig ko pa sa likod. Di ko ako sino yung sinasabihan niya kung si Purple pa din. May isa pa nagsasalita, hindi yung naka-purple eh. Mali siya, di ko kita sa camera eh. So, ang context daw nito, ayon dito sa interview sa kanya ni Padjak ni Juan. Ayan na si Vince. Yan na. Ito na si Thorfinn. Strongest restraint domain. Musta? Wala naman pong masakit sa akin or ano. Yung issue po kasi 1 month ago na po siya. So, sinabi niya dito na parang isang buwan na daw yung video niya, matagal na daw, hindi yun na recent. Yung sapak sa'yo, kasi kitang-kita talagang bumaon yung salamin. Kitang-kita ako. Wala naman po nangyari gaano sa mukha ko kasi sinalo po ng shades. Kumbaga bumakat lang po, nagka-mark lang po yung nose ko kasi yung rubber ng shades. Okay. Talagang protective gear na pala ang shades. Ikala ko sa sa mga debris, mga langaw, pati rin pala suntok. Siguro kung mahina yung suntok. Tapos nagka-crack yung pinaka mismong lens ng salamin ko. Okay. Ng shades. Pero yung isa, may pahabol pa na isang matinding kanan pa eh. Kung may kaliwa, may kanan eh. Parang Ayun kinombo ka. dito po, wala naman po siya kumbaga nagbukol lang po. Bago po yung away namin, bago niya suntukin. May nauna pa pong away doon. Yung matabang kasama ko po na naka-tsunami. Okay, oo. Nandun din sa video na yun? Opo, yung Trash talk pa yung tropa niya. Nakagiging Catching nangyari. strays pa yung tropa niya. Both sa kanya, tsaka doon sa nagtatash talk. na sila, Kakainitan na. Tapos po, nung pinagsabihan kong ganun, sabi niya sa akin, huwag ka mangialam. Sabi ko, okay, nanahimik na lang ako. Saan pa pala kausap? Ang dali mo kausap eh. Sana lahat tulad mo. Okay, sige. Nung paalis na kami, sumabay ngayon yung Owen. Mhm. Bigla niyang siningit yung matagal ng rason ng away, which is yung Daig pa jowa, nadadala yung dating galit sa ngayon. Damn. yung sinasabi niyang minura ko daw siya kahit hindi naman. Na-post ko siya sa Pixie Nation
Pixelation ata yung cycling group. Yung Ka-grupo mo ba siya? Hindi Parang po. gano'n? Hindi siya ka-grupo. Kaya pala eh. Sa Pixination ko po siya pinost. Tapos marami din nag-comment, sabi, ito yung pinaming context. Tapos lahat ng vlogger na nag-share ng video tapos ng photos, ayun, minention sila doon para malaman nila yung context na hindi lang basta video or picture yung babasihan ng... Okay. So nagdagdag siya ng context via Ngayon, video pinost ko na yung para mas context, buo. At parang kailangan pang sumapak dahil lang sa simpleng rason. Yung pinaka-main context po kasi, nag-night ride po kami kasama ng mga ng grupo ko, kasama tong best friend ko. Okay. Tapos po, nung night Best ride friend na lunch pala to. namin sila sa 7-Eleven. Okay. Yung grupo nila po ako. Tapos nagpapahinga kami. Tapos after namin magpahinga, parang nagbibiruan kami. Hindi namin sila ganong nilalapitan or kinakausap. Tapos nanilaser sila. Tapos unexpected na natutok sa mata ko. Ayun, ganun. Tapos, Uso pa madalas pala sila- yun. Pucha, to high school. Sir. yes po yung Oh, high school nga siya. Bata pa isa. Nung nanlilaser Tinututok sa mata? siya, parang gumagawa siya ng way parang mag-guilty ako or parang ipilit ko sa sarili ko na Oo. minura ko siya. Kaya yun po, sabi ko, alam ko naman sarili ko, di kita minura, hinayaan kita nun, hindi na kita pinansin. Kaya yun po yung Paano niya nakuha sa magulang niya yung pansin? So kailangan niya makuha sa ibang tao. Lumaban doon, yung that time. Kasi Ah. nakita-kita yung, alam ko parang nagtitimpingan. Iba na yung sa video na yun. Hindi po yung sabihin po natin, ganun po talaga may mga Oo. first impression po ibang tao lalo Yes, na pag oo. wala akong salamin na. Parang sabi nila, Malabo ba? Talaga? opo. Sabi, parang papatay ka ng tao pag wala kang salamin. Ganun. May kahit sino na ba ata masuntok sa mukha, alam mo yun, nasa fight or flight response ka pa. Titigas ka, pero hindi naman ibig sabihin may gagawin ka agad. Nag-ready lang yung katawan mo. Reactive lang talaga ang katawan mo sa isang external force. Alam mo na, Wait lang, nasaktan yung katawan ko sandali. Kailangan kong para mag-prepare. Ganyan, Kung ano man galit to. ka ba sa akin niya? Pag gano'n, nakatingin sabi ko, wala ya, sadyang ganito lang facial expression ko. so banti ka sa facial expression dyan, hindi tumalabay sa suntok eh. Nung doon sa video, mukha daw akong sabi ko, hindi po, hinayaan ko na lang, inintindi ko. Kasi 14 years old siya, 19 na ako. Okay. Ang taas ng age gap Ang na. layo. Okay. So dito sinabi niya na 14 years old yung nanuntok sa kanya, siya 19 years old. So clarify niya yun. At dinenay niya na minura daw niya itong si Owen, yung mas bata sa kanya. Na hindi daw niya verbally provoke itong si Owen. So meron daw mga witnesses present doon. So yung version ni Vince dito, sinabi niya na si Owen daw yung unang nagkompronta sa isa sa mga kaibigan niya. So pumunta siya sa gitna doon para i-dissipate na, para mag-cycling na lang tayo dito. Hindi naman tayo na dito para mag-sparring, hindi naman ganun ang gear natin eh. Dagalit daw dito si Owen. So sinabi dito ni Vince na si Owen daw ay pinalo yung kanyang helmet para hindi siya makaalis at hinarangan siya nung tinry niya umalis. So naisip dito na sabi daw ni Owen sa kanya na kanina pa daw siya minumura kaya lumabas yung mga suntok sa kanya. So ano naman to, like nag-align naman to sa video na nakita natin, pero yun kasi yung nandun na sila. So sinabi niya dito na mas defensive siya kaysa confrontational. Niisip din naman niya yung age gap nila na dapat mas maging modelo. Itong kabataan na to na parang wala pang restraint, yung nauuna pa yung galit, nauuna maging physical. Kasi kung ganito na siya ng bata siya, mas madadali kapag tanda mo. Makakatapat ka na isang taong, alam mo yun, either tumapos sa buhay mo o tumapos sa angas mo. Hindi dahil hindi ka mas maangas, hindi naman ito labanan ng angas eh. Kung gano'n lang kababaw ang tingin mo sa mga pakikipagtalo, deserve mong magulpe. Deserve mong makatikim ng violence o gusto mong ipilit sa iba. Diba? Pero tandaan nyo, lagi mong pwede idaan sa maayos na usapan. Lalo na pag may mga misunderstanding or kung mayroong mga tao dyan na mahilig lagi sa gulo. Ba't ka pupunta sa level niya? Diba? Ito lang yan eh. Pag isang taong tanga ay sumabay ka sa level niya, matatalo ka sa pagiging tanga niya. So wag ka makipagsabayan sa katangahan niya. So guess what? Mas maraming lugi sa'yo. Lalo pa mas pogi ka. Wag yung mukha. Diba? Kung yung mukha mo sumay-pagsuntukan kasi baka mas umayos pa yung itsura mo pag sinuntok kita, lugi ako doon. Kasi yun yung parang pwede mo isipin doon eh. So either way, so may mga rumor na nga, dinanay niya na hindi naman siya martial arts expert. Di naman daw yung thing. Nanggaling lang kasi nagbaran yung video. So nagsisimula pa lang daw siya sa kickboxing at meron daw siyang beginner experience sa Kali o Eskrima or Arnis sa mga di nakakaalam doon. So sabi naman doon na natututo pa rin daw siya at napansin sila ng mga netizens na yung kanyang restraint at kung paano mag-take ng suntok ay nagpapakita ng parang training na meron siya. Kasi sinabi niya dito na si Owen daw ay nag-chat sa kanya para magsabi ng sorry pero hindi daw siya nag-respond. Mas gusto niya harap-harapan siya mag-sorry sa kanya. Ayaw niya doon kasi baka screenshot lang yung chat sa kanya at sabi bati na kami. Kasi nakakuha ng flack dito si Owen. Well, yun yung naging naging problema sa kanya. Pero yun dahil nga bata, diba, mas iisip, yan yung sa dulo mo na iisipin yung consequences ng mga action mo, diba? Meron pala consequences sa aking mga action. Kasama na rin sa kanyang pagkabata, pero yun ang mangyayari pag ginawa mo yun, diba? Pag di mo pinag-isipan yung ginagawa mo. So gusto niya talaga harap-harapan at mas okay yun para yung pagsasorry niya ay face-to-face niya ang ma-receive. Kasi mas ang gusto niya is para lang tumigil yung init ng tao sa kanya kasi marami doon nagsasabi na aabangan ko to si Owen, baka makatikim to sa isang suntok na tutulad ng ginawa niya kay Vince. Alam, may mga ganun tao. At natatakot siya sa kanyang safety dahil doon. So dahil na din dito sa pagkabayan, sinabi rin niya dito na marami daw mga cycling communities
isang tumulong sa kanya o nag-reach out kung kamusta na siya. Iba pa nga, binigyan pa siya ng ibang mga paraphernalia, pinalitan yung kanyang salamin, kung ano ba tawag sa shade na yon, para matulungan siya sa pinagdaanan niya. So mas naging focus dito yung kanyang control sa sarili niya, na pwede itong maging sobrang lala. Pwede magkabatuhan ng bike, pwede may magkasakita, may mabaldado, mayroong nakahilata na lang sa sahig, di ba? Kahit sino pa yan, kahit yung aggressor pa yan, o kahit yung nagdedepensa, walang gusto makakita no. Diyan kayo para mag-cycling. Andiyan kayo para magpaikot ng gulong, hindi magpaikot ng mata, di ba? Iyon yung mas nakagustuhan ng mga tao. Nagkaroon din sila usapan tungkol sa mga bullying, at sana maging isang ehemplo itong si Vince sa iba pa mga batang cyclist. So kahit sino nasa bagong hobby, di ba? Kasi syempre, mga bagong tao to, iba-ibang personality to, may mga magka-clash talaga, may mga kakaroon ng misunderstandings din, at sana matuto rin tayo alamin kung ano yung pwede natin matutunan sa isa't isa. Kasi syempre, hanggang bata ka, hindi ka naman proud sa lahat na ginagawa mo, pwede ka pa matuto moving forward during that process. At sana during that process, walang kailangan masaktan. Ang kinalulungkot ko lang sa video na ito, sana lang dito pinakain mo muna kasi hindi pa tapos yung langaw. Pa rin po kami. Oh my God, may langaw na yung baso. Amen. Pa rin po kasi alam ko sa Sana pinatapos mo na siya kumain, Sir Padjak Newan. Hindi man lang natapos yun. Nakaisang subo pa lang siya. Lugi ang interview. Malamig na yan. Okay, Vanessa lipad ng lipad sa kanyang baso. Ayan na. Gusto mo din? Gusto mo din ng libre? Talaga may boxing gloves. Ay, naku, hayop ka. Ang dami kong sinalo. Bigyan nyo din ako ng bike accessories tsaka sponsorship. Abache. Harap ka na sarili mong Owen, okay? So, na balita kaya ito naman kay Tomodachi at kay Wambo, content creator friend, The Awit Gamer. Kung nalala nyo siya, panoorin muna natin. Oh! So di ko lang ano tong ginagawa nila dito, itong play nila. So syempre di ay pwede pakita sa inyo, pero syempre sa tumigil nakita nyo naman ginamit yung tako at talaga tinuktukan niya ng tako. Ibang cue ball. So ito ay nag-viral kasi kilala si Tomodachi sa pagiging physical niya. Ewan ko ba't ganyan ang mga tema ngayon yung physical violence eh. Dahil dito nag-viral itong video na ito kasi sinasabi na scripted or fake. Pero sa nakikita ko doon sa ulo niya na bumuka, talaga yung dito niya, totoo talaga inano siya ng tako. At yung mabigat pang parte ng tako, hindi yung manifest, yung dito, yung dulo. Hindi ka Efren Bata Reyes, hindi magic yung gagawin natin para mawala yung buka niya dito sa utak niya at dinala pa siya sa malapit na ospital. Nagsalita dito si Awit Gamer. Kinikriticize daw siya, sabi niya dito kung bakit hindi daw niya dinefend si Wambo during sa nangyari. Sabi niya, bakit hindi mo pinagtanggol yung bata mo? Hindi ka duwagan niya ng pag-iwas sa gulo. Yun yung sinasabi niya. So, nag-pushback agad siya na sinasabi niya na duwag siya. Pero itong online duwag matapang na thing, man, ano to? Parang high school na naman. Pero ewan ko, ito ang nire-reward ng FB. Ito yung pinupush ng FB. Yung ganitong klaseng controversial na mga issues eh. So, ang kanyang ang dinefend niya dito ay mas inuna niyang dalin si Wambo sa medical na atensyon before ang kahit ano. Kasama daw yung asawa niya rito, kasama pa yung kanyang mga anak. So, inuna muna niya. At sabi niya, kung nakipagsapakan siya kay Tomodachi o sinimulan niya, magkakaroon na ng gulo doon, magkakaroon ng brawl, at hindi na magtutuloy-tuloy yung laro nila doon sa bilyaran. Magiging na sparring match. Magiging UFC. O sinabi niya rito na hindi daw scripted. Okay, itong video na ito. At may sasabihin din si Tomodachi dito, mamaya papanoorin din natin. So, kinolot niya dito si Tomodachi. Sinabi niya na tumigil ka na mag-challenge sa ibang tao ng suntukan. Focus ka na lang dito sa isasampa sa'yo namin ni Wambo sa ginawa mo sa kanya. Unahin mo muna itong si Wambo at panindigan mo muna itong mga legal consequences sa mga kuha mo. Ito ba, sabi ko nga kanina, tulad doon kay Owen at kay Vince na ang aking mga action ay may mga consequences. So, kasama din yun. So, ito, napunta na sa accountability niya. Kasi meron na mga legal actions ngayon na ginagawa sa kanya. So, sinabi naman dito na si Wambo ay isa't kalahati ring bugok dito kasi para nakainom na at makulit, nangaasar, nantitrip ng rage bait. At hindi ito rage bait online. Ito yung rage bait harap-harapan. At alam mo yung bar na fuck around find out, nasobrahan si Wambo doon. At binigyan siya ng regalo ni Tomodachi dahil doon. Pero yun nga, hindi naman porket pinagtitripan ka ay meron kang karapatan para manakit. Kasi pwede kang makapatay o pwede kang makadali ng tao na sana ay isang simpleng usapan lang. Ang pagiging isang epal ay hindi deserve masaktan ng gano'n. So minsan iba parang satisfying na parang masampal, masuntok. Pero I think sa particular na nangyari to na tinuktukan siya ng tako, nakakatakot yun. Kasi baka magkaroon ka ng concussion niya. Di mo alam gaano kalakas yung pagpalo niya doon. Di naman tayo na yung tinamaan. Pero nakita natin yung aftermath. Di ba? Kung nandun na siya sa wheelchair, yung mga yan. So alam naman daw ni Tomodachi na nakainom daw si Wambo at alam daw niya na comedian, content creator si Wambo. Sana daw naging mas chill si Tomodachi doon versus isang taong pumasok lang doon sa bilyaran at nag-aamok ng gulo na nananira ng gabi. Yun nga. Di ba ba yun to, si Wangbu. Yung Wangbu na yun, kasi ang unang pagpasok niya pa
lang bumubulong na gusto niya, bigyan ko siya ng content, murahin o kaya sampalin. Ngayon, dalawang beses ako nilapitan, ganun ang sinabi niya. Tumanggi ako, sabi ko wala sa postura kasi bilyar to tapos magiging away. Ngayon, akala ko okay na. Nung makakadalawang bote na kami ng Jack Daniels, kumukulit na, talagang makulit na. So bandang uli, sinita ko na siya kasi ang gulo niya, ingay niya eh. Sabi ko, Wangbo yung boss dito nanonood ang ingay mo. Bigla nagsalita ng, paano ako maging maingay Pakilang ko din sa boss mo. Di ko naman boss yan, gumanon na. Saka ako lumapit, saka ako nahataw siya. Yun yung buong kwento nun. Dapat yung scripted talaga, kaso nga ayoko kasi ang bilyar yun. Ang pangit naman ang bilyaran, tapos bigla may suntukan. Nagkaroon din, nagkaroon pa rin siya ng content. Pero yun nga, ang kapalit ay nawalan siya ng isang brain cell, lumabas. Hirap pag parang kating-kating ka na sa content Hirap talaga yung mga gusto maging content creator na ganito. Sa lahat, yung may-ari ng bilyaran, ayaw ng ganun. Tapos, yun nga, nakuha niya pa rin yung gusto niya. Talagang sinis niya pa ako, ng bastos parang ganun. Hindi naman pwede yung ganun, di ba? Kahit sino naman, tagasan naman gawin yan, di ba? Maraming paraan, Wangbo, na pwede tayo maging ganyan. Kung gusto mo yung ganun, sampalin kita. Wala namang problema para magkaroon ka ng content o kaya followers. Walang kwenta. Para pala sa Kiko Matos, yung pala yung vibes niya. Kung gusto mo yung ganun, pero hindi yung ganun sa ganun pamamaraan na babastos ka. Pati, pwede naman ako ng bastusin mo, pero syempre, andun yung boss dun Yung boss ng bilyaran ba yung usapan dito? Kinain natin, ininom natin, sponsoran niya. Babastusin mo ng ganun, di ba? Pinalapag tayo ng maayos, babastusin mo ng ganun. Ngayon, kung magdedemanda ka, kung abot mo na yung pagdedemanda, sige, bahala ka sa buhay mo. Abot mo na yung pagdedemanda. Nakakalungkot din sa Pilipinas yung basehan ng demanda para sa mga mayaman. Sabi niya, abot na So, sabi niya, abot. As in, kaya niya? Afford niya? Pero di ako ginawa ko yun dahil ang bastos mo doon sa party na yun. Kami, niawit natapos ng maayos yung bilyar. Kasi ikaw, ang kulit mo. Yun lang yun, tropa. Sana matuto ka sa ginagawa mo. Okay. Maingay nga. Oh, yoy. So, nag-reply dito si Tomodachi, panoorin natin. Sabi niya rito na hanggang sa muli mga Tomodachi ko, mga cupcake, salamat sa suporta nyo. Ayoko na sa ganun, pasensya na kayo mga Tomodachi, nalason tayo. Yo, what's up mga cupcake? Nag-iisang Tomodachi nyo Oh my god, the sad music. Not like this. Paalam sa inyo na maayos at manghingi ng pasensya sa inyo. Nabigyan tayo ng ganun laban, scripted, lata sa utak. Gamit tayo ni Awit. Pasensya na kayo, nabigyan ko kayo ng ganun laban. Laban sa korte pala. Ako na lang sa inyo talagang kahit sino pa yun, ayoko na. Kahit mag-jolin kami, scripted, ayoko na. Hirap, ayoko niyan. So scripted ba talaga? Pasensya na kayo, nabigyan ko kayo ng ganun laban. Sana maalala nyo pa rin ako pagka may mga makukulit. Baka merong cease and desist na siya na tigilan niya yung challenge or tigilan niya mag-post. Kasi di ko lang connected pa to kay Awit or in overall kanyang content style. Kasi yung content style is para nakikipag-meet up siya, makipag-challenge ang suntukan sa mga haters niya. So, una ko napanood pa nga siya, naalala ko nun. Parang kala ko scripted. Pero yung suntok, totoong-totoo ewan ko sa trip niya, man. Hindi, yun yung alam mo, mga tao, parang tong modern day na gladiator fighting. Parang, mga tao tuwang-tuwa pag merong nabibira, nasasaktan. Pero pag sila yung nandun, iba na. Pero di ako sure kung gaano ka-scripted or gaano ka-hindi scripted yung mga videos niya. Pero yun yung appeal na kanyang ginagawa, yung violence involved doon. Talagang mamimiss ko rin kayo yung mga hataw nyo mga comment. Yun lang, mahal ko kayo. Sana pag nagkita-kita ulit tayo sa camera ganun pa rin kayo ka-agresibo. Yun lang, isang kasabihan ni Tomodachi. Huwag kang mga ragabyado at huwag kang papargabyado. Yun lang. May slow-mo pa sa dulo mo. Pak! So, ano ibig sabihin nga? Hindi ko naintindihan. Sobrang vague. Parang nanonood ng mga plot twist. So scripted. It's good to know na scripted lang yun, bro. So scripted nga talaga. So hindi siya talaga totoo. Okay, kung scripted talaga siya, nasobrahan siya. Kasi masyado siyang, baka sinabihan siya na tuktokan mo lang ng, alam mo, parang love tap sa puwet. Pero ganyan na lang, para konting hiyaw lang si Wangbo. Pero nasobrahan siya. Okay? Hindi ko rin masyado naintindihan. Yung nakakaintindi. Ayos naman yung laro natin at nanalo ko. Hindi ka lang nanalo sa bilyar, panalo ka din sa patagalang nakatayo. I think matututunan lang natin dito kung saan ang limitasyon ng content creation. Kasi nakakalungkot lang talaga dyan, men. Itong mga content creators, syempre, alam mo yun, parang naghihikahos sila makakuha ng bagong content. At mahirap talaga yan, lalo na sa FB, mababa ang kitaan dyan, at naghahanap na ibang pagkakakitaan, gagawa ng business yan, mga ganon. So, yan ang hirap talaga kasi wala pa talagang protection yung mga ganyan. Like, pag nagpipilit sila, gumawa tayo ng content, ayaw ng isa, di sila kaintindihan, magiging ganito. At lahat naka-video, lahat, alam mo yun,
pwedeng gawa ng angulo at nagiging demandahan at nagiging physical at may nasasaktan. Alam mo yun, sa normal na trabaho, hindi naman to thing. Hindi mo kailangan i-risk yung sarili mo. Hindi naman to boxing talaga. Kahit ka boxing, mayroon limitasyon, may referee na nagsasabi, okay, hindi ka na pwede mabugbog, ikamamatay mo na to, tatapusin na, i-wave na kita. So, pahinga ka na, halo ka na dito. Ito hindi, hanggang may madali. Nakakalungkot yung gano'n. So, panguli, ito naman, kung kanina nakita natin nababawasan tayo ng brain cell kada suntok at tama ng tako sa ating utak, ito naman yung kalalabasan namin. Ito naman yung epekto nun. So, sabi dito, ni Miss Lilibet, our country is Philippines, not Philippine. The correct spelling is Philippines without an S is strongly spelled. Tapos nagpo siya ng Philippine National Bank. Ito viral to. So, ewan ko kung rage bait lang to, pero gumagana siya sa akin. Ikaw bakit? Nainis yung mga tao kasi may sinasabi sa akin, may hangin ka ba sa utak? Dinefende niya na in naming a country, the spelling must be correct. One name with correct spelling is enough to dignify the country to the world. At ikaw may mas marami pa tayong kadiring ginagawa bilang isang bansa kaysa sa spelling. Ito example, flood control, hello? Yung nangyayari sa Senado, hello? Diba? I think mas malalalim na mga usapin yun at mas importante kaysa sa spelling. Pero sige, batuan na natin siya dito ng tinapay. Either way, marika pa din eh. Kasi adjective ang Philippine. Ano ba siya? Philippines National Anthem? Or Philippines Mango? Or Philippines Carabao? Di ba Philippine Carabao? Philippine Mango? Yun ang ginagamit natin. So, atin ko talaga nantitrip lang to eh. Kasi sinasakyan niya tsaka yung mga comment niya rito. Nakakatawa eh. Pero naman tayo mayan. Sabi ni Miss Sir Ron, I suggest take a moment to verify before posting. Meron naman tayong Google and AI para i-clarify ang mga ito. So yan, meron na isang simpleng Google search. Name of the country ang Philippines is Philippine is an adjective to describe things from the country. Diba? America, American. May mga ganon. So, eto, yan na, meron na. May kompleto Philippine Airlines, Philippine Mango, Philippine Carabao, Philippine Government. Ano sagot niya natin? It must be Philippine. Dinadaan lang niya talaga sa willpower. Yan ang tunay na Philippine. Tunay na Filipina. Philippinsa. Filipinso. So, talaga ipaglalaban natin kahit mali. Sige, hindi ko na re-rage bait lang niya siya dito kasi marami siya na-reach sa mga bagong tao dito. Diba, yun nga, nakakasa sa Facebook eh. Malakas siya mag-push ng content na kahit mababaw, basta malakas mang rage bait. At may ikikitain sila dito kung meron na sila monetization. Mahirap talaga maging content creator. So, masagot talaga siya sa lahat, men. Ito, hirap pag marami tayong time. Bobo. Ano sagot niya rito? Ang gumawa ng Philippine ang bobo. Wrong spelling. Bali din yung Philippine Airlines? Philippines Airlines po. God, itigilan natin to. Yup, ito na yung magandang panghuli. At doon natatapos sa ating mga balita. Nakita nyo na ang cause and effect ng violence sa ating utak. So mga ko estudyante dyan, huwag nyo kalimutan na mag-aral at pumasok sa school araw-araw kung ayaw nyo masama dito. So doon natatapos sa ating mga balita. Sana nagustuhan nyo. Share nyo sa mga violente nyong friends na ayaw nyo na masaktan at hindi marunong mag-spell ng Philippines. Ako ulit si James Shopper. Mamaalam.